Para sa nagre-request. May nag-request kasing i-vlog daw to. Gusto makakita ng Vios engine sa Corolla. Ito na. Yan. AE101. Pero buhay pa yung ano, buhay pa yung AE101 and nabukas pa yun. engine is yan. Vios engine. Tipid. Tipid. Oh, kamusta ang consumption? Consumption and performance compare sa 4 years. Yan. Ito okay. Ito okay. Mas matork parang ito eh. Ay, hindi. Mas matork yung Korea. Pero mas maganda ito. Oh. 1.3 to, di ba? 5. 5. Vios engine. Kaya. So, unang nakita nyo to sa vlog, nung nasa SB Salon ako, nandun to, itong kotse na to mismo. Narelocate na rin yung battery. C160. C160 na kinalikod ni Rafi, no? Ayan, si Rafi. Si Rafi ang promotor. Vios engine na C160. Pang ano yun, di ba? Cross gear. Pang 4AGE. Pang 4AG. Tama. Yan. Mads Garage for the win. Pogi, no? Pasilip ng loob, idol, ah. Pasilip tayo sa loob. Yan. Kita nyo, Corolla naman, di ba? GLI. GLI siya. Pogi, no? 6-speed, no? 6-speed. 6-speed. Baliw. Ayun, baliw. Baliw yun, baliw. Matindi ang mekaniko. Matindi ako. Sino? Rafi. Yun, Mads Garage. Marami mauulit. So, iniba na rin yung ano, rod. So, ang nag-transplant nito si Kuya She, SB Salon. Nandun nga to sa vlog natin nung ano, nag-vlog ako doon, matagal na. So, ano nga palang pinapagawa mo nandun? Ano lang? Palit engine lang nun din eh. Pina-transplant pa ba yun nun? O parang maintenance na? Alam ko maintenance na yun. Hindi, maintenance na Maintenance na yun. Mga wiring. Kasi nakasalpak na to doon. Oo, tama. Nakasalpak na yan nun. So, magkano nagastos mo nga dyan, Tops? Sa atin lang. Mga ano, sandaan. Sandaan. Pero ano na yun? Pero mura pa kasi yun nun ano eh. Mura pa yun nung time na yun. Napatak lang, mas mahal kasi manual eh. Okay. Compare sa matic. Pero nung time na nabili mo to, may kasama ng trani. Kompleto na? Kompleto. Kompleto. Pero Pasok lahat. matic, Manual. Manual. Nasa 55. ang mura. Pero local used. Hindi. Japan? Japan sapla. Kanino mo nabili? Eko siya din. Oh, pwede no. Not bad. So yun. Bago siyang dating nun eh. Bagong bagsak na 1LC, dalawa. Tapos ito yun, pinapili niya ako eh, mas fresh pa. Di yan Ay, dito na lang. Tsaka hindi kung city drive lang din naman, why not? Diba? Sobrang tipid na ito. Hindi lang pang period correct pero. Oo. Pero kakaib, ano siya, tawag dito, bihira. Matipid pa. Napatakli ako ng ano dyan. 15. 15. City drive yun. City drive yun, ha? Eh, paano kung long drive pa? QC Cavite ko. QC Cavite ngayon, ano, nagpalit akong trani. 400 lang. Well, di, wala kasing ano eh, walang pressure dun sa trani, 6 speed eh. Di ba? Pero, tanga na ibang klase rin yung baliw din to si Rafi eh, no? C160 para sa... Research niya pa yan. Para Pero wala namang problema, wala namang sabit, ganun. Wala. Nung naka-15 yan, di ba? Nung GT meet. Lakas. Tanga na, no? Ayos din to si Rafi. So, nagka-transplant din yan, Mads Garage. Pag-aaralan niyo yung... Diba? Pero madali lang kasi yung palit niyo talaga. Isa lang. Pasok na lahat ng ano eh, ng support. Ito lang hindi. Okay. Inusod lang. Di ba dapat dito? Doon, Inusod lang para dito. So, yun lang yung kakaiba. Tsaka headers. Hindi kasi nasa likod eh. Yung headers. Hindi kasi kaya siguro inurong dahil yung ano nga, nasa likod. Ano siya? Yung headers kasi mas mataas yung tatama siya. Okay. May firewall. Kailangan siya ibaba. Okay. Kaya pala medyo nakaganon siya. Oo nga,
no? In-edit nila Baka kasi ganun. yung stock eh. Okay. Gano'ng katagal transplant ni Kuya siya yan? One week lang yan. Tapos na kagad? Ang bilis Oh, wala rin sila kasing gawa nun. Kaya natapos din agad. Pero sa ibang parts na, I mean, syempre 'di ba galing for AFE ba? For EFTE. Nag-downgrade. Hindi, pero kasi para sa atin kasi consumption wise goods to. Oo. 'Di ba? Consumption wise. So, Pero iba pa rin talaga power ng turbo, syempre. oo naman. May yun eh, may parang may hatak eh, 'di ba? May hatak. Pero ito, 1NC 1.5 to 6 speed pa na. Oo. Ano pa yan? All stock pa yan, no? All All stock stock engine. Oo, hindi pa ako naka-throttle. Stock pa Kasi yung- oo nga, yun yung pwede mo pang palitan dyan eh. Marami ka pang pwedeng palitan. Pwede pa ako mag 1cc na Throttle body. Basta cable type din. Oo. Kasi Gen 1 lang to eh. Ayun pa, isa kailangan Gen 1 lang. Gen 1 lang. Okay. Kasi yung speed sensor mahirap. Iba na. Oo, pag Gen 2 kailangan, pag Gen 2 daw kailangan naka-ABS na. Para may pagkukuha na ng speed. Ang galing yun. Luwag din eh. No? Sa bagay kasi maliit lang din naman yung makina. Pero kung pwede na, yung mga gusto lang. Oo, yan. pwede. Mga Lalo ngayon, nung time kasi na yun, anong year yun? Nung nag-change engine ka? 20 ano to eh. 2020? 2020. Oo, So, kasagsagan ng pandemic. Oo, pandemic. Pandemic baby pala to, no? Uwi na kayo? Ingat. Ingat. So, pandemic baby pala to. So, ngayon, may idea ka magkano na pumapatak yung makina lang? Kung yung Engine lang, ha? ay hindi ako nakakapag-research ngayon eh. Hindi mo na tinitignan yung presyo, Oo, no? Kasi nakasalpak na eh. Oo, nakasalpak na eh. Oo. Pero tapos nung time na yun, 55. Top! Psst. Hoy, liga rito. Ano yan? Ano ginawa mo dito sa trani na ito? Bolt on. Bolto na po siya. Hindi ano, Yan. bell housing ng 1NZ pa rin, tapos i-fit mo na lang yung pinakalikod, pinakabody ng 6-speed, C160 na galing 4AGE. Okay. So, yun. Trani niya, pang 4AGE na 6-speed. Anong naisip ng may-ari? Ikaw pala, anong naisip mo? Ba't? Wala, binaliw ko lang siya, nagpabaliw. Ayun. Tapos ang laban. Pero hindi kakaiba, no? Kasi hindi bihira kayo actually hindi ka nga makakakita ng ganun eh. 'Di ba? Vios engine tapos naka 4AGE trani. So, maganda naman yung gearing ratio, no? Motor. Tsaka sobrang tipid talaga. Sobrang tipid. Panalo. Hindi nyo pa kasama nag-La Union to, no? Hindi pa. Ayun, paano pag dinala pa ng La Union, magkano lang magagastos sa gas niyan? 25 kilometers per liter. Ilan? 25 kilometers. Puta yun, long drive, 25. Hayop. So, ganun katipid tong engine na to. 16-17. Ngayon? City drive? Oo, 15. Basta yung nakwento ko yung QC. Sabihin sa QC, 400 lang. Ay, nalupit na. Yan. Nasaan na yung lumang trani na ito? Nakatambak na lang. Andun pa, andun. Pero hindi pwede may benta yun eh, no? Baka nga si 56 ko yun eh. Sana. Oo, di ba? Bihira. Kumbaga, kakaibang project to na Corolla. Kasi yung iba, nagpapalakas eh. Papalakas ng makina. So, Palakas na lang sa gas. Nagpapatipid. nagpapatipid ng gasto sa gas. Lalo ang mahal ng gas ngayon, shoot na shoot yan, di ba? 1996 ba to na Corolla? 93. 93, okay. Baka... Ano? SD? Baka Limit. yung 94 na limited. Okay. Baka gano'n. Tapos pinalitan nyo na lang ng interior. O, yan na yun. Hindi, ano yan eh. Dapat donor car talaga to. Yung puti, meron pa isang Corolla Okay. na dapat kukuhanin ko lang yung mga parts na nandito. Lilipat lang. Kasi nga naka-sunroof, lahat. Naka-sunroof. Kompleto, lahat original, kinuha ko. 50 lang yan. Oh, tamura. Wala lang makina, sunog. Anong makina niya nun? 2E. 2E. Okay lang yan, 2E. Diba? Ayun, may makina na ako nun, naka-silver top na ako nun. Kaso, nangyari, mas fresh pa to kaysa dun sa puti ko. Oo. Kaya nangyari, yung puti yung naging donor. Donor. Dito mo nililipat lahat. Oo. Lahat yung bumper. Not bad na rin. So, nagpalit na rin ng radiator.
Naka ano, no? Busy touring setup. Kaya magtataka kayo bakit naka BBTI emblem dito. Hindi lang nilagay yan para wala lang. So, busy touring na skirt, side skirt. Ayan. Normal na Corolla. So, normal na Corolla. Normal na interior na Tiger fabric. Busy touring gauge lang. Tapos manibela ng Corolla. Sunroof. Yan. Sabi mong normal na Corolla lang. Sarap. Wala namang nagiging problema. Wala. Long drive ready car na. Simula nung lumipat ako kasi bago kay Rafi, wala nang problema. Lahat kasi binalik ni guys sa stock. Stock is good, no? Double D na rin yung... Naka ano na ba to? Naka rare disc na rin. So, yan, rare disc. Hello. Tipid gaming lang. Ayan, diretso ka maglagpas yan, baka liwa. Ba't ka galit? Kung magalit. Pero working yung sunroof. Working. Yan, testing natin. Para sa nagre-request ng vlog na to, eto na. Kaya makikita mo dito, ito, andito yung handle. Oo Ganun nga, wala. meron, no? Baliktad. Kaya, bago sila, bakit daw ganun? Oo. Orig isili. Batak na batak yung tumunog, eh. Yun, no? Lupet. Sana all. Kompleto yan. Sana all. May kanal lahat. Oo nga. 4 na kanto dito. Buti walang naging problema sa ano, no, tagas-tagas. Kasi usually, yan yung mga nagiging problema niyan. Wala, sira-sira na nga tuloy, mo. Ay, oo nga, yung goma. Pero kahit bagyo, wala. Kaya na. Lupit. Pero nung binuo mo to, meron na talagang sound. Di ko kasi matandaan eh, meron na. Ang problema niyan, kung tutusin niya, sinira pa ng dati may-hari. Ah, ganun? Oo, kasi sinilant nila, akala Okay. nila nagtutulo dito. Para i-fix na lang sana. Oh. Ngayon, nilagyan nila ng sealant. Kami, nakipagsapalaro kami, tanggalin yung sealant. Yun Oh. pala, binara lang nila yung kanal. Yun lang. Sinayang kaya nasira-sira na to kasi nalutuan nung sealant siguro, kaya nagkaganto. Eh ngayon, di naman ako wala naman Walang tagas, no? Sayang. Buti na ano, no, na balik pa sa dati. Kasi usually ang problema ng mga ganito, yung tagas talaga eh. Tagas, oh. Lalo na pagka yung hindi, ano. Yan ba? Sarap ng ganyan, may ganyan ka, no? Ayan po. Diba? Pagtagay-tay moments yan. Doon yung switch. Diba? Tagay mo. Tagay-tay moments. Mamalamig. Panalo tong kotse na to. Wala ibang makikitang nakaganito. Kung meron man, mabuhay kayo. Tapos mags niya BBS, no? BBS mags. Ano yan, work? Work. Oh, CSX9. Ganda rin. 16s? 16. Tama. Broken sensor. Ito. Okay. Hindi ko lang kinakabit kasi sira yung ano eh. Kailangan Malaglag, no? pagawan yung thread eh. Baka malaglag. Mas mahal to kaysa pag... Oo. Pang malakasan tong kotse na to. Naka-motorize pa na bumper pole. Ganda. Bago dispo, retractable, Japan na side mirror. Yeah. Shout out, papi. Shout out. Shoutout kay ano, kay Keshe, tsaka Mads. Yun, Mads. Mads Garage. Si Rapi na baliw. Tsaka sa girlfriend ko, syempre. Support lang, ya. Wag lang gastos. Wala sasabihin ng gastos. Wag na sasabihin yung total na gastos. Para matapos project yung ganun gagawin nyo. Patik yan. Sige. Yan, may na-feature na rin tayo na naka-Vios engine na Corolla. Let's go. Peace.